Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. I am Ardel, ang inyong kalakad. This is my first attempt sa aking vlogging. More on traveling, tapos walking. And may something special yung kayong malalaman mamaya. So our first destination is we're going to the New Zealand ng Pangasinan. So Gora-bex na, Gora-gora na. See you later guys. Guys, start na tayo mag-trek. Start trekking, guys. Mga bata, hello, say hi. Hello, ano ha? Kikirat kami ha. Daming makabuhayan dyan guys, sa kabahayan. Tara, check tayo. So, mabato. Kaya pag umuulan, mahirap dito. Yan. Okay guys. Parang daanan naman ito. Daanan ng ulan. Parang daanan na ano to, tubig pag umuulan. Yan. Yeah. Madulas. So pag umuulan to, madulas tong daan. Kanina sa bahay nakapag-warm up na ako, push-ups na ako, stretchings, tapos dumbbells na rin ako kanina, kaya yun. But before going out sa bahay, warm up muna, mawat-wat di bagiya. So here, yan. Naman ko na yung muscle. Woo! Wee! Layo pa. Ganda na. Ganda na guys. Ganda na mga kalakad. Guys, malapit na tayo sa tuktok. Yan, sama ko yung family ko. Family bonding namin ngayon. First vlog ko. Wow! Such an inspiration. Mga kalakad. Doon tayo sa taas na yun, pupunta. Sarap. Walking is testing your endurance, stamina, tapos breathing, tapos yung balancing. Yun. Yun ata mga na-recall kong kagandahan ng paglalakad, lalo na pag
Long distance guys. Pauwi na kayo ate? Say hi. Hi. Say hi. Yan kalakad. Mga kalakad, dito na tayo. Pawisan ako, grabe. Pero sulit. Nakakapawi ng pagod. Yan. O, diba?
yung landscape niya. Diba? So guys, before I end, so magwakas, ito yung something na, special something na sinasabi ko. Ito. Yan yung partner ko for life, aside from my wife. That's special limbs or total hip bone replacement po ako. Wala na pong buto yung hip bone ko. So prosthetics na yung hip bone ko, kabilaan, left and right. So yun ang special sa akin. So I'm doing this para ma-inspire ko kayo na ang buhay ay hindi natitigil sa karamdaman ng tao. So yung faith ko is full blown na kay Lord, kaya saka nagawa ko na ito before, gagawin ko ulit na yan para sa inyo because you inspired me. So thank you sa inyo and you inspired me. So yun guys, thank you sa paglakad sa akin. Don't forget to like, share, and comment. Bagong YouTube channel, supportan nyo ako and please subscribe. Bago pa lang ito eh. So pababa na kami. Madali ang pag-akyat, mahirap ang pababa. So guys, abang-abangan nyo lang ako. And don't forget to press bell button for notification para ma-update kayo kung may bago akong video. So see you guys. Till next. Bye. God bless.